Hello everyone, welcome to Chapter 10, Biblical Prosperity and Generosity. We'll be discussing Lesson 1, which is the dangers of wealth, ang mga panganib na mayroon ang yaman. Now, in your pamphlet, it says there that money is dangerous. Ang salapiho ay mapanganib. Now, ba't natin ito nasabi? Let's read in 1 Timothy chapter 6, verses 9 and 10. But those who desire to be rich fall into temptation, into a snare, into many senseless and harmful desires that plunge people into ruin and destructions. For the love of money is a root of all kinds of evils. It is through this craving that some have wandered away from the faith and pierced themselves with many pangs. Now, let me just ask you for a while, how many of you need money? Not want money, but need money. Now, we need to understand that money is important. But at the same time, if we will not have the right perspective, kung hindi po tatama ang ating pananaw, pwede po tayong sirain ng salapi. Yung iba po, hindi ito kailangan, hindi nila gusto, pero for sure, kailangan nating lahat ito. Minsan may nagsabi na, that money makes the world go round. Ito ang halos nagpapaikot sa mundo. Halos galaw natin, maliban lang kung kayo nasa probinsya, kailangan po nating magbayad o kailangan natin ng pera. Wala pong araw na lumilipas madalas sa ating buhay na hindi natin napag-uusapan ang salapi. Magkano suswelduhin, magkano ang gagastusin, at mga katulad nun. Ang pasalapi po ay maaring maging avenue na sa pagpapala o sa sumpa. Ito'y maaring nating maging kaibigan o kaaway. O maaring ito'y source ng kapayapaan o ng kaguluhan. Ganun din, it could be a source of happiness or sadness. May mga ilang bagay tayong magandang maisalang-alang sa salapi. Una, that money is a spiritual issue. Ang panganib po at ang kasiyahan ay ito po yung parehong coin na magkabilang mukha. Yeah? Kaya ang salita po ng Diyos ay nagtuturo sa atin kung paano tayo dapat mag-save ng salapi, kung paano natin ito i-spend, kung paano tayo magkakaroon ng salapi, paano gagamitin, at hindi aabusuhin. Now, what happens when you trust it and love it too much ay nagkakaroon po ng effect sa atin. Bakit po? Dahil ang pera po ay neutral, wala itong kinikilingan. Money is valuable kung alam natin kung paano ito gamitin. And it could be dangerous kung hindi natin alam kung paano ito gagamitin. Now, hindi ho kasalanan ang salapi. Hindi ho sinabi that money is the root of all evil. Kundi ang sinasabi, it is the love of money. It's not bad to desire to be rich, although may mga babala na napapaloob dito. Pero ang dapat nating makita rito na ang sobrang pag-ibig o pagmamahal sa salapi, pwede tayong sirain at magdala sa atin ng kawasakan. You know? Kaya nga po, sinasabi natin that it is the love of money that is or that could be a root of all evil. Now, let me just quote on the Message Bible tungkol po doon sa verse 10 kasi maganda po ang sinasabi doon sa verse 10. Sabi dito, lust for money brings trouble and nothing but trouble. Now, it's not money that brings trouble, but it's the lust, the love of money. Going down that path, some lose their footing in the faith completely and live to regret it bitterly ever after. Now, let me just ask you, as I close on this, you see, meron po ba kayong kilala o nabalitaan na dahil sa salapi po ay nag-away-away? For sure, meron kayong alam or meron kayong kakilala. Sad to say, minsan ang salapi po ang nagiging source ng pag-aaway ng maraming tao. Ang paghihiwa-hiwalay ng mga magpapamilya. Bakit? Dahil sa kanya-kanyang pananaw sa salapi. Ang salapi po ay pagpapala mula sa Diyos. Kaya nga po kailangan natin makita mula sa Diyos kung paano natin ito dapat magamit. At pag hindi natin ito nakita, then it can bring destruction sa atin po. At yun po ang nais ng Panginoon na maiwasan natin. So sa oras pong ito, let me just ask you, how do you look at money? Do you look at it as a blessing or a curse? A friend or a foe? A source of happiness or trouble? A source of peace or not? The answer is yours.
Ngayon po, tatalakayin naman natin ang Lesson 2, which is the biblical principles of prosperity. Now, before I continue, let me just qualify first yung sinasabi nating principles. Now, we need to understand that principles are like laws. Para po itong mga batas, yung panuntunan. Ito po ay kakaiba doon sa process o yung kaparaanan. Principles remain the same. It is timeless. But process or ways do change from time to time. At yun ang pag-uusapan natin ngayon. And in your manual, it says there that God is our source. Ang Diyos po ang pinagmumulan o ang pinagkukunan natin ng ating mga pagpapala. Now, in Deuteronomy chapter 8, verse 18, it says here that you shall remember the Lord your God. Bakit po? For it is He who gives you the power to get wealth, that He may confirm His covenant that He swore to your fathers, as it is today. Now, ang mundo pong ito'y sinanay tayo kung saan tayo madalas na nakatingin. At kung paano tayo sinanay ng mundong ito, at tayo po'y tinuruan na tumingin palagi sa mga channels. Tumitingin tayo sa tao, tumitingin tayo sa ating trabaho, tumitingin tayo sa ating kalakal, at kung ano pa, bilang ating source ng pagpapala. Kaya nga po, pagka ang mga bagay na ito ay hindi nakapag-provide or sabihin na natin na hindi kayang mag-provide, we get frustrated. We get disappointed up to the point that we even get angry. Now, doon po sa story, talatang binasa natin kanina, makikita po natin sa buong kabanatang yon kung paano nag-provide ang Panginoon sa mga Israelita nung sila po ay nandoon sa wilderness. Kaya makikita po natin na nagbigay ang Panginoon ng mana, nagbigay ang Panginoon, nagpadala siya ng mga quails para kanila pong maging, maging provision sa pagkain. Andiyan nung nangailangan sila ng tubig, ang Diyos po ay inutusan si Moses na kausapin ng bato at lumabas ang tubig. Simulat sa pool, kahit nung nilalang ng Diyos ang tao, makikita po natin na nais ng Diyos na tignan siya ng tao na pinagmumulan ng lahat ng ating pangangailangan. Kaya po mahalaga rin po na maging sa panahon natin ngayon, maintindihan natin ang panungtunang ito. Now, I always say this, that channels differ from time to time, but the source remains the same. Ang isang magandang ehemplo or example na madalas kong ginagamit dito ay yung programang Itbulaga. Probably many of you are familiar with that program, yung Itbulaga. At kung naalala po ninyo, dati ito po ay nasa Channel 2 or napunta sa Channel 9 at ngayon ay napunta na sa Channel 7. Now, pareho pa rin po ang producer, si Tony Tubiera. Pareho pa rin halos, nadadagdagan lang ang mga lumalabas doon. Pero Tito Vic and Joey, nandun pa rin po sila. Pero ang channel po ay nag-iiba-iba. Now, yun po ang gusto ko din pong sabihin sa inyo na channels change from time to time. But the source remains the same. Maraming beses, ang Diyos ay gagamit ng iba't ibang kaparaanan para po tayo pagpalain, para po tayo paripuin ang ating mga pangangailangan. And so, ang gusto kong sabihin sa inyo sa oras na ito is that do not forget to remember ang mga ilang bagay. Now, there is always a tendency for us to forget. What do I mean by that? You see, haven't you noticed pagka ang tao ay napagpapala, mas madalas nilang nalilimutan ng Diyos kaysa kapag ka ang tao ay may mga pangangailangan? It's true. So, dun po ang ating pagbabantay na kailangan natin ng pagbabantay ngayon. Now, una, sabi dito, we have to remember the who. Yung sino. Meaning, yung source. At sabi dito, it is the Lord your God. And then it says there, remember the what. So, what about God? That it is He who gives us the ability to prosper, the ability to produce wealth. And then, the third one is we remember why. And that is to confirm His covenant with our forefathers. Now, ano ba yung covenant ng Diyos sa mga Israelita, doon sa kanilang mga ninuno? Basically, ang covenant ng Panginoon is that God will bless them to be a blessing. And that has been consistent all over the scripture. May we never fall into the trap of looking at the channels to be our source. May we never forget the who, that is God as the source, and the why, and the what,
That is, He gives us the ability to prosper, and then the why, which is for us to be a blessing. Now, ang tanong ko po sa inyo ngayong oras na ito, are we ready to believe our source that we are blessed to be a blessing?